Kamusta? Ako nga pala si GH Tech at sa video na ito, gagawa tayo ng 8600G PC build for overall use, isang setup na nakafocus sa general purpose tulad ng schoolwork, office task, light content creation at casual gaming. Ang build na ito ay nakabase sa AMD Ryzen 8600G na may malakas na integrated graphics, kaya hindi na kailangan ng separate GPU sa simula. At sa opinion ko, huwag nyo nang lagyan ng GPU to kasi sayang ang iGPU nito, malakas to. Target build ng system natin ay ang maayos na overall performance, controlled na budget, at upgrade path kung sakaling magdadagdag ka ng dedicated graphics sa future kung talagang gusto mo. Tandaan na kung may coins at voucher, gamitin nyo para makatipid pa, at kung gusto mong mahanap ang item, gamitin mo ang camera search function ng Lazada. That said, ano pang hinihintay natin? Let's do this! Sa core system, gagamit tayo ng AMD Ryzen 5 8600G. Isa itong 6-core 12-thread processor na naka-AM5 platform at may kasamang Radeon 7600M integrated graphics. Ang setup nito ay sapat para sa daily multitasking, productivity apps, at light gaming sa 1080p gamit ang low hanggang medium settings. Depende sa laro. Dahil malakas ang iGPU nito kumpara sa older generations, ideal ito para sa mga users na gusto ng clean at simple build na walang discrete GPU. Para sa cooling, pinili natin ang Thermalright Peerless Assassin 90 SE. Kahit hindi naman sobrang taas ng power draw ng 8600G, mahalaga pa rin ang stable temperatures lalo na sa long usage. Ang cooler na ito ay may 4 na heat pipes, 92mm PWM fan na sapat para panatiling consistent ang temps habang nananatiling tahimik sa normal workloads. Ang motherboard ay Gigabyte A620M, isang entry-level AM5 motherboard na sapat para sa ganitong klase ng build. May support ito para sa DDR5 memory, NVMe storage, at basic expansion needs. Hindi ito intended para sa heavy overclocking, pero para sa overall use at stability, sapat na ang feature set nito. Sa memory, gagamit tayo ng dalawang 8GB Kingston DDR5 4800 mega transfers, para sa total na 16GB. Ito ang practical starting point para sa modern systems, lalo na dahil umaasa ang integrated graphics sa system memory. Ang dual channel setup ay makakatulong sa maayos na performance ng iGPU at may option pa rin mag-upgrade to 32GB sa future kung kailangan. Remind ko lang ha, dapat at least dalawa ang RAM mo para ma-enable ang dual channel. Almost required sa mga iGPU ng AMD ang dual channel kasi nagre-rely ang mga iGPU ng AMD kung gaano kabilis ang RAM na ginagamit mo. So mas mabilis ang RAM, mas mabilis ang function ng iGPU. 4800 mega transfers lang ginagamit natin kasi limitado ang build natin. Pwede kang pumili ng mas mabilis. Pero syempre, ang bilis din tumaas ng presyo pag yun ang pinili mo. So yeah, wala tayong dedicated graphics para sa build na ito dahil sapat na integrated Radeon graphics na 8600G para sa target use case. Bukod sa mas mababang cost, mas simple rin ang system at mas mababa ang overall power consumption. Para sa storage, gagamit tayo ng 240GB Kingston SATA SSD para sa operating system at essential applications. Pwede ka rin maglagay ng games dito. Hindi ito malaki, pero sapat para sa basic usage. Madali rin namang magdagdag ng malaking SSD na secondary o NVMe drive sa future kung kakailanganin na mas maraming storage. Of course, kung gamer ka, magdadagdag ka. Pero sa build natin, pwede na yung 240GB. Ang case na gagamitin natin ay ang YGT N275 Micro-ATX gaming case na may tempered glass side panel. Compact ito na may sapat na clearance para sa CPU cooler na gagamitin natin, future GPU upgrades, at remind ko lang kung magdadagdag kayo ng GPU, check yung sukat ng GPU ha. So yeah, marami ka din pwedeng ilagay na fans sa PC case na to. May supporter din to para sa multiple fan positions na makakatulong sa airflow ng system. Sa power supply naman, gagamit tayo ng Deepcool Gamer Storm 700 watts. Mas mataas ito alam ko kaysa sa aktual na kailangan ng build, pero nagbibigay ito ng headroom kung magdadagdag ka ng dedicated GPU sa future. Para sa budget focus build, sapat na ito basta siguraduhin maayos ang cable management at stable power source. Pwede mong paltan tong power supply na to at the minimum 500 watts ang gamitin mo kasi napansin ko sa Lazada, pag bumaba ka na ng 500 watts, kakaibang mga brand na yung mga lumalabas at wala akong tiwala sa mga ikaw nang bahala doon ha kung gusto mo yung mas mura. At as usual, dagdagan pa natin ng 4 na generic 120mm fans para makatulong sa airflow ng case. Simple lang ang mga ito pero may ambag sa pananatili ng consistent internal temperatures lalo na sa long usage.
Kung pagsasama-samahin natin ang presyo ng lahat ng parts, ang total ng build ay humigit kumulang 29,434 pesos. Posible pa itong bumaba kung gagamay ka ng vouchers dun sa ibang parts. At oo nga pala, sa build na to, dahil yung ibang parts tulad ng CPU at motherboard ay meron ng voucher applied kung i-check nyo ulit by default. Kayo na ang mag-total kung gagamit kayo ng voucher sa ibang parts. So, siguro mapapababa nyo pa to ng mga 27,000. So, ayan, kung may mga tanong kayo sa build na ito, i-comment nyo lang sa baba. Maraming salamat sa panonood. Ako ulit si GH Tech. Hanggang sa muli.